Kung mapapansin nyo dati baga hollow block lang yan, kaya ngayon lubos akong natutuwa mga kasinag sa tulong sa mga sponsor. Salamat po talaga. Mga kasinag, isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, ito na po yung aming simbahan ngayon. Natapos na siyang bubungan. Tapos ang ipinapatrabaho ko ngayon, ito mga kasinag, yung gilid. Yung pinatrabaho ko na yun mga kasinag, ibinayad ko na mga kasinag pag finish nitong gilid na yan. Nakikita nyo naman. Karatrabaho lang yan kanina. Tapos bukas yan naman tirahin niya yung sa mga bintana. Tapos itong sa haligi, bukas yan ang tirahin niya para maganda namang pinturahan mga kasinag. Kasi dati wala kasi yan. Kung mapapansin nyo dati baga hollow block lang yan. Kaya ngayon ipina-finish ko talaga yan. Pinayos ko. Tapos itong dulo na nga ito hindi pa napuputol. Kung mapapansin nyo, ako na magpuputol yan. Nagkuha na ako mga kasinag na magkatrabaho ko talaga. Kasi halos lahat kasi busy na talaga. Wala nang asahan rin mag-aasikaso nito. Ito naman tinitira nila ngayon. Ayan Ayan. Ito naman titirahin nila ngayon. Kung mapansin nyo, talagang uka-uka na yan. Ayan, ito naman babanata nila. Tirahin nila ito ngayon. Ayan diba? Grabe hanggang dito sa likod na ito. Tapos ito pinturahan pa yan. Tapos yung kukob, pag natapos ng kinisin mga kasinag itong paikot, saka natin babanata ng pintura. Pipirinturahan na natin yan. Matapos lang lahat yan, banata natin ang pintura yan. Salamat po pala sa lahat ng nag-sponsor, nagtiwala. Salamat. Ito nagtatrabaho dyan si Boss Charlie. Ayan ang nagtatrabaho dito mga kasinag. Taga sityo Kiloon. Taga doon yan sa kabilang sityo. Siyang katulong niya si Teo Mando. Ayan, silang dalawa nagtrabaho. Kaninang umaga kasi mga kasinag, wala kasi ako. Pumunta kasi ako sa San Jose. Gawa ng nakisuyo si Kuya Melvin, kunin yung plaka ng kanyang motor. Kaya hindi ako nakatulong kaninang umaga. Si Kuya Melvin naman, tapos si Kuya Barok doon nagtatrabaho sa tulay. Ipakita ko rin sa inyo mamaya yung nagtatrabaho nilang tulay doon. Doon sa daanan namin dito, nagtatrabaho ng dalawa. Kaya salamat talaga. Shoutout pala kay Teo Kinong ayan sa bintana. Teo Kinong. Ayan mga kasinag, update ko kayo ulit maya-maya at magtatrabaho muna kami. Maghahakot ako ng buhangin na gagamitin nila. At kukunin ko muna yung balde dun na lagayan ng simento. Update ko kayo maya. Ayan mga kasinag, nakapagsako na kami ng buhangin at nakapaghakot na rin kami. Nakatigalawang balik na kami ni Tuntun. Medyo mali yung kinukuha namin ng buhangin. Ayan na si Tuntun may dalang buhangin. Kami dalawa mga kasinag nagkakakot. Doon kami nagkuha sa dulo na yun. Yan pala lagay ng dagat namin ngayon Ayan yung mga chikiting na naliligo. Hibas ang dagat namin ngayon, tas kalmada. Ang ganda mga kasinag. Tindang init. Tindang init ng panahon. Doon kami kumukuha ng buhangin mga kasinag. Gawa po ng yung buhangin kasi doon stock. Hindi na inaabot ng tubig dagat. Abutin man tubig dagat yun pag kadakulae. Yung tawagin dito ay yung yung malaki talaga ang tubig. Yan, inaabot talaga yung kinukuhaan namin. Hindi naman kasi pwede na basta kukuha kami dyan sa gilid na yan ng buhangin. Hindi maganda. Nakakalawangin talagang bakal pagka ganun. Kaya kumukuha kami ng buhangin dito na gagamitin yung matagal nang na-stock. Yung hindi naabot ng tubig dagat. Kagaya dito mga kasinag. Ayan, dito kami kumukuha sa may tulay na ito. Kung mapapansin nyo. Ayan,
Dito kami kumukuha kasi kung mapapansin nyo, pino ang buhangin. Tapos hindi na ito inaabot ng tubig alat mga kasinag. Ayan, dito kami nakuha. Ayan na yung mga sinako namin oh. Ayan, hanggang dyan lang kasi ang dagat oh. Itong mabuhangin na ito mga kasinag, naipon ito nung malakas ang panahon. Pag malakas kasi ang dagat, nadadala ang buhangin dito. Nadadala ng alon. Kaya nagkakamero ng mga tambak na buhangin dito. Siya namang ginagamit namin sa mapagawa kami ng bahay. Ayan kasi ano na yan kung saan ay na-stuck na, hindi na gaanong maalat saka na pag-uulan na. Hindi kagaya dyan na kung dyan kami kukuha, pangit mga kasinag, madaling kalawangin ang bakal, madaling masira, kaya hindi kami nakuha dyan sa parte dyan. Kaya dito talaga kami kumukuha. Ayan yung sinako namin, nakahakot na kami tutong tigalawan balik o tigilang balik pa, tudas naman yan. Ayan mga kasinag, may dala na tayo. Yung tama lang na bigat ang binubuhat namin kasi malayo. Hindi naman pwede namin punuin. Baka ilang balik lang namin, pagod na kami. Yung tama lang mga kasinag, tamang isang latang buhangin lang kasi malayo Mabuti kung napakalapit ito mga kasinag, kahit punuin namin to, okay lang. Kasi habang tumatagal kasi pagka ganitong may dala ka, bumibigat. Pabalik-balik tapos pagod ka na, ganoon nangyayari. Kaya tama lang na isang balde lang ang bubuhatin natin. Habang naghahakot kami ng buhangin mga kasinag, ito naman ang tinitira nila. Ayan yan naman ang pinipinis nila sa trabaho nila. Ayan, mga miski marabo ang trabaho. Update ko na ulit kaya may makasinaghat, maghahakot muna ulit kami. Narabahan tiyo man doon, naghalo. May merendala dito diala ayun makasinag ano ito, pansit, tapos suman, yung biko. Ayan na mga kasinag, yung hinakot namin buhangin kanina sinasaligsig na nila. Gaano ka pino yan? Kaya pinong-pino yan Yung natitira talagang halos mga ano lang, yung ilang bato tapos yung mashell. Yan. Kailangan kasi mga kasinag saligsigin ng ganyan para magandang gamitin sa pagplaster, pagpinis. Walang mga bukol-bukol na hindi naglaglagan kasi pag may mga bato-bato kasi mahirap ipampinis yan. Abala. Hindi kagaya ng ganyan na nasaligsig na. Di ba? Kakaunti lang talaga natitira. Okay. Siya nga pala mga kasinag, nung nakaraan pala may nag-comment pala sa vlog ko na linisan naman daw yung simbahan, napakadumi daw, rabusa naman. Ito mga kasinag, nung nakaraan nilinisan na nila, pero hindi pa naman tunay na linis yan mga kasinag. Half day lang yung sila naglinis nung nakaraan dito pero lilinisan pa talaga yan. Kung mapansin nyo yan, nakita nyo malinis na. Hindi pa naman gaanong malinis pero kitang kita ng ginawa nilang paglilinis dito. Ayan diba? As dito, hindi ko pala dala yung kabig pamputol nito. Diba? Malinis na yan. Ito pa yan, malinis na rin yan. Anong nakaraan kasi may nag-comment na ang daw ang dumi ang simbahan, hindi daw nililinisan. Kaya ayan mga kasinag, nilinisan na po nila. Salamat sa mga naglinis dito. Sa lahat pala ng tumulong,
naubuo itong simbahan. Maraming salamat po sa Team Lakas. Salamat ng marami. Sa hindi membro ng Team Lakas na tumulong din, maraming salamat din. Hindi ko na kayo isa-isahin mga kasinag. Salamat talaga sa lahat na nagbayani dito na mabuo ang aming simbahan. Thank you. Sa lahat ng sponsor, salamat sa mga nag-donate ng kahoy. Salamat ng marami sa nag-donate ng buhangin. Salamat talaga. Ayun mga kasinag, ito natapos ng kinisin itong gilid. Ayan, kung mapansin nyo, ayan, maganda na. Okay, diba, kitang kita ng kagandahan. Diba, maganda na itong gilid. Hindi kagaya dati na walang finish yan. Puro hollow block lang. Tapos ito hindi pa natapos mga kasinag. Itong likod na ito, ayan, hindi pa natapos. Pati ito, tinapal-tapalan lang muna nung nagtrabaho yung mga butas-butas. Kasi hanggang dito lang inabot yung simento. Hapon na rin naman. Tapos ito, ayan, di ba? Nakita nyo? Napinis na. Bukas, ang rarabahuhin na lang niya ito. Tapos yung may haligi, yan. Bukas titirahin naman niya yan. Di ba? Kaya salamat ng marami talaga sa inyo mga kasinag. Lubos akong natutuwa mga kasinag sa tulong sa mga sponsor. Salamat po talaga. Ngayon makapaganda ng aming simbahan. Di ba? Yan. Sarap ng pagmasdan. Yan. Ang ganda sa paningin na malinis na. Maayos. Yan. Okay. Tapos may merindalan kami dito. Yan, ang merindalan namin pansit. Yan, pansit. May biko. Tapos kamutikyo. Yan. Mga sinag, magmerienda muna tayo. Mga sinag, katapos lang namin magmerienda at solve na. Yung nagtrabaho mga kasinag, umuwi na. Si Boss Charlie. Ito pa si Tio Mando, ayun naganganga. Ayan. Naganganga yan mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, merong nagko-comment. Sabi niya, maganda daw sana itong simbahan, may kisame. Kasi mga kasinag, ayun po sana talagang plano na makisamihan ito. Or malagyan sana nung foam na palagay dyan sa yero. Kaso lang mga kasinag, in-estimate ko na hindi nakakayanin ng budget. Gawa ng mabili pa tayo ng upuan, tapos electric fan, yung ceiling fan, tapos wall fan. Pinaplano ko rin na pakabitan ng kontador. Kaya hindi na po talaga kakayanin mga kasinag na mapakisamihan ito. Saka kung papakisamihan namin mga kasinag ito, marami pong plywood ang gagamitin, mga 60 na plywood. Inestimate na kasi namin ito, mga 60 na plywood. Tapos magpapaputol pa kami ng kahoy, magpapalaghari pa kami. Kaya malaki-laki ang gagastusin mga kasinag, kaya hindi natin kakayanin na mapakisamihan nito. Sa ceiling fan at yung wall pa na ilalagay natin, mababawasan naman ang init dito sa loob. Pero mas maganda po talaga sanang may kisame itong mga kasinag. Mas mapapaganda pa ito. Hindi lang po talaga kakayanin ng budget mga kasinag. Kaya kung ano lang po ang kayanin ng budget namin, ayun lang po ang ipapagawa namin. Lalo na itong mga kasinag, yung pinatrabaho ko dito kanina, may bayad yun, si Boss Charlie. Pinapinis ko na nga niyan. Bukas babalik pa yun para tapusin yung sa likod. Tapos yung dito sa may mga haligi, yung sa may biga na yan, yung may mga uka-uka, babalik pa po yung bukas. Basta update ko lang kayo mga kasinag ha. At sa pagtapos nito, ipapaliwanag ko naman sa inyo lahat. Ipapakita ko naman yung mga resibo, yung mga ginastos natin, na dito talaga nakapunta sa simbahan.